SportsFlash TV na may dati. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang... Tapales, pinayagan na ng WBA at nag-utos ng title eliminator at Casimero, sinabing wala nang matatakbuhan si Inoue. Pag-usapan natin yan mga ka-flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit the notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So pinayagan na nga po mga ka-flash ng WBA na makipag-unification si Marlon The Nightmare Tapales sa mananalo sa pagitan ni Naoya The Monster Inoue versus Stephen Colboy Fulton na gaganapin sa July 25 na ang ibig sabihin lang nito mga ka-flash ay maghihintay na lang nga po si Tapales sa mananalo na hindi na nito kailangan pang dumipensa ng kanyang mga hawak na titulo na WBA at IBF sa isang challenger na naagaw kay former unified champion Murodjon Akhmadaliev. Sakaling mangyari nga po ang nasabing undisputed championship ng apat na titulo ay ito na ang pinakamalaking laban ni Tapales sa kanyang boxing career. Hindi lang sa laban kundi sa perang kikitain nito sa bakbakan. Subalit hindi nga ito magiging madali para kay Tapales ang maging undisputed champion dahil kung si Inoue ang mananalo sa bakbakan nila ni Fulton ay talagang mahirap ito dahil si Inoue ay isang pound for pound king sa mundo ng boxing. Pero kung makuha ni Tapales ang panalo, siguradong 101% pasok agad si Tapales sa top 10 pound for pound sa mundo ng boxing. Wala namang imposible mga ka-flash. Subalit ang makalaban ni Tapales si Fulton o Inoue ay talagang magiging sobrang dihado siya dito. Habang sa kabilang balita nga po mga ka-flash, sinabi nga po ni WBO Global Super Bantamweight Champion General Quadro Alas Casimero na wala ng araw matatakbuhan ang Japanese Turtle ng Japan na si Naoya The Monster Inoue. Matatanda ang sinabi nga po ni Casimero na posibleng maglaban sila ni Inoue sa December bago matapos ang taong 2023. Subalit ang laban na ito mga ka-flash ay mukhang malabo pang mangyari sa ngayon o sa buwan ng Disyembre. Yan ay base sa nauna ko nang nabanggit kanina na makakalaban ni Tapales si Inoue o Fulton para sa isang unification ng apat na titulo na inaprubahan na nga po ng WBA. So ang ibig sabihin lang nito mga ka-flash ay malabo na rin nga po makakalaban ni Casimero si Tapales bilang kanyang posibleng susunod na makakalaban. Ganon din naman kay Tomoki Kameda at Murodjon Akhmadaliev sa kadahilan ng ipinag-utos nga po mga ka-flash ng WBA na maglaban si Tomoki Kameda at Murodjon Akhmadaliev para sa WBA title eliminator. Na dito nga po mga ka-flash sa latest ranking sa Super Bantamweight Division ay kailangan ni Casimero na ang kanyang sunod na makakalaban ay mas mataas pa sa kanya upang makabalik ito sa tuktok. Na ang natitira na lang dito na wala pang makakalaban ay si Luis Neri na rank number 2 at David Picasso na rank number 3 sa WBC, Kevin Gonzalez na rank number 3 sa WBA, Carl James Martin na rank number 6 sa IBF, habang dito sa WBO kung saan rank number 5 si Casimero ay wala pa ditong makakalaban si Luis Pantera Neri na rank number 3. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon na i-komento nyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The Sports Flash TV. SportsFlash TV na may dati. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang boxing. Ito laging bago, balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli, pagdating sa bakbakan, mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira, mga kamao na nagiging bida.